channel. Ngayon po uh, may bago na naman akong uh, basic tutorial na ipapakita sa inyo. Ito po ay coffee maker. Ang sabi po ni doktora 110 volts ito at na niya sa 220. Anong uh, na-iplug niya po may pumutok daw at bigla na lang nawalan ng power. So ngayon po uh, susubukan nating ayusin kung kaya pa ba. So let's go. Ayan guys, meron po sa aking pinapaayos na coffee maker. So itong coffee maker na to po is galing US. So bali ang supply niya is 110. na so, naisaksak ito guys ng may-ari sa 220. Ang po ito. Ayan no, pumutok yung isang parts. Ayan no. Ito papalitan natin yan kung mayroong available sa electronic supplies tapos ito guys mayroong ditong nasunog na linya so lilinya na lang natin ang panibago to ayan o oh. oh. sunog yung pinaka ano nya linya ayan so jajamperan na lang natin yan para magawan lang ng paraan galing US ay harap kasi pag mga wantin ni pag naisasaksak sa 220 ayan anong nangyayari siya kailangan wag makaligtaan maghahanap tayo ng ano kaparehas niyan titingnan ko sa ano electronic supplies kung meron so ayan po tatanggalin ko muna tong nasirang ano ah uh, parts okay. ito po yung pumutok na pyesa oh. One, K150 ang number nya so papalitan ko po ito makabilis sa electronics uh, supply sa ano po ito sa power supply po ito nakakonekta kaya pumutok ito kasi 110 siya eh, na isaksak sa 220 para makasiguro po tayo i double check din natin yung heater nya ito yung pinaka heater nya oh. guys yung tanking yan kailangan natin uh, kuhaan din natin siya ng resistance at kung ground lead na siya. Kapag ka-grounded na siya guys, so talagang sira na. Ganyan lang po ang pag-testing nito uh, para malaman natin kung nag-open, shorted, or grounded. I-set natin yung ating tester sa times 10K, yung pinakamataas po. Ayan o, oh, times 10K. Yan. So, yung tester natin, kailangan i-zero. Naka-times 10 tayo kasi sagad dyan. Times 10k. So, isi-zero natin siya. Ayan. Naka-zero na. So, unang-una, ang kukuhaan natin dito yung continuity ng heater. So, Ito. Medyo masikip kasi kaya may rapan ako. So, ito po yun, oh. Makikita nyo yung ayan, isang test probe dito. Ito, pula. Tapos yung isa dito. Yun, so, di ba gumana yung ano? Yung tester, gumana siya. So, Ibig sabihin po, okay yung heating element nya. So, ang susunod po naman natin na kukuhaan yung ground. Kung grounded na siya, kasi di ba na isaksak nga natin siya sa 220. So, kailangan natin ma check kung talagang nagkaroon siya ng grounded. So, ganito po yung pag-check ng grounded. Yung isang test probe, aalisin po natin dito sa terminal ng heater. Ilalagay natin dito sa body ground. Ito. Ito yung body ground nya. So, wala. Yan, yan po ang body ground. No? Yung makikita nyo. Gagalaw ang tester. Yan, body ground na yan. Ngayon, ibabalik natin dito sa terminal ng heater. So, di ba, hindi po gumalaw ang tester natin. So, wala. Balik tayo dun sa isang terminal. Wala din. So ibig sabihin po good ang ating heater ng coffee maker. So pwede natin siyang gamitin pa ulit. So yun guys, ganun lang po ang pag-check. ayan po, uh, nakabili na tayo ng pamalit. Ayan na oh. Ayan guys, papalitan na natin 'yan. Ang tawag po dito guys, uh, barista Ayan Ayun. So, kailangan itong sobra aalisin natin to kasi mahaba pa eh. Hmm. Yan. So, okay na. Nasunog po yung pinakalinya niya. Oh. Ayan oh, ito. Nasunog. So, may linya po yan dyan na naka ano na wire. So, nasunog siya dahil na-plug natin siya sa 220. 220. So, ito kasi, ano lang ito eh, 110. So, ngayon po, ang gagawin kong paraan dito, i-jumper ko na lang po ng wire ulit. Para lang siya magkaroon ng connection. So, ganito yan guys. So, ayan, nagkaroon na siya ng, na-jumperan na natin siya ng wire. Ayan. So, testing na lang ang kailangan nito guys. So, testing na lang natin ito. Ibabalik ko na yung cover. Hindi po kasi bumigay yung ano nito eh yung fuse niya hindi siya nag-open. Ito yung pinaka fuse niya guys, ito. Kaya kailangan natin talagang i-double check yung mga uh, heater niya. Kasi hindi bumigay yung ano, yung fuse. Kaya nasunog po itong baristor at saka yung linya ng papunta dito sa baristor bali nasunog din kaya nag jumper na lang tayo ng wire so yun po yung dahilan nun Uh, ayan, natakpan na natin yung coffee maker. Kailangan pala pala mo. Kailangan pala Tama, kasi may, ko para malinisan. May ano po yung ano dyan eh, no? may sensor yung ano tubig. Pag mababa na, hindi na talaga siya mag ano. Pag mababa, naka-on pa rin siya pero hindi, mag, wala, hindi, wala nang lalabas. Ayan. Mag-iingi siya ng... Uh, mm, kasi may bala to eh, kung gusto mo espresso lang or latte or cappuccino. Okay. Ganyan. Hindi lang inahanap yung bala. May mga na bala pa natira eh. Hot chocolate, madami pa yun. Yeah. So, coffee. Ayan. Try natin yung madami, 10 ounce. yun na siguro apaw yan. Ito, hindi okay na. Oh. So at least yung keyboard natin hindi na sayang. Oh. hindi lang kasi malinis. Okay. Oh. No, syempre kung hindi ko to ka malinis kasi oh. hindi naman pwedeng basahin buo. Sana po wag na masaksak sa tubig hindi uli para hindi na, para hindi na masira ulit.